Welcome back sa aming channel. I'm Mami Jheng. Yung baby Amarah. Ngayon, gagawa tayo ng isang makabuluhang vlog. Nakikita niyo may mga pagkain dito. Magawa tayo ng street food, merienda, challenge, mukbang. Bahala na kayo kung anong gusto nyong isipin. May kasama kami ulit ngayon. Alam niyo na, pagdating sa mga food trip, siya talaga una nating naiisip. Di ba, nak? Sino siya, nak? Tina. Hi, guys! So, simulan na natin. So, ngayon, unahin natin yung French fries. Ay, oo nga pala. Ito mga street food na to, kami ang nag-prepare. Binili na namin siya, tapos kami na lang ang nagluto. Meron lang kami ditong binili na nilako. So, ito yun. Yung minane. Ang minane gawa siya sa cassava. Ano ba yun? Kamoting balinghoy ang tawag nila. So, pero sa amin, dito sa Laguna, ang tawag namin sa kanya is kamoting kahoy. Na pinirito, in-slice-slice. So, ang tawag namin dyan, most famous minane ng Laguna. So, ito may fries na kami, laps na. So, may cheese flavor. Meron rin namang hindi, plain lang. Walang, ang tawag doon? Walang flavor. Walang cheese. So, meron kaming, ano to? Squid ball. Squid ball. Hindi, chicken balls. Chicken balls ba? Tapos, ito, Squid ball. squid ball. Yan. Tapos yung hotdog. Ito, 250 isa to eh. Sa pinagtatrabaho ko, sa labas, 250 isa. Tapos meron kaming cheese corn. Yan, kami na lang din ang gumawa para mas tipid. Tapos banana Q kasi may hinog na saging si Ama. So, niluto na lang namin. So, na lang. Meron pa pala. Siomay. Siomay na in-order namin on. At syempre, ang sauce. Ang sauce na gawa ni kapatid. Napakasarap. So, simulan na natin. Ano? Ikaw, baby. Ano gusto mo? Ikaw muna. Sige na. Siomay. Siomay talaga, ne. Simulan namin ang Muna. Yung banana Q muna. ito kay baby Amarah. Baby, dapat ito una mong kinain. Oo nga. Banana Q. Anyway, so banana Q muna. Ganun lang. Tumutulo siya. Tissue. Banana Q, napakasarap yung gawa rin namin ito. Isa lang muna. Tanggalin mo. Tigisan muna tayo. Kamayin ko na, ha? Ay, na talaga siya. Pangkamay tayo. Pangkali, diba? Okay, Street go. food nga eh. Umpusin muna natin. Yung banana. Sarap. Kasi gutom na kami. Sarap. Nak! Ito eh. Ay, tropang bully. May pag-vlog. Team Warda. Sabi mo, sumuporta naman. Please subscribe, ha? Mami Jheng and Baby Amarah OM Vlog. Hindi ka pa tapos? Teka lang. Ubusin ko. Ang tagal. Okay, yung next naman na titikman natin ay ang hotdog. Yeah. So, masarap din siya isaw-saw sa suka. Ako dito. Gusto ko dito sa sauce ko. Suka sa Ay, galing. sarap yung sauce. So, ang sarap yung sauce. Ang sarap yung sauce. Gawa ko yan. Ito mami luto. Sarap, ang lamig. Ang sarap. Malam Ano niya naman kasi po. ito nagawa?
Hotdog. Next natin ay ano? Squid. Squid ball. Isa. Yes! Woo! I love my jam. Sa labas Tama po, gusto ko. sa labas po may abangers din. Si nanay ni tatay. Kung na matira, huwag kayong mag-alala, hindi po kinakain ni Baby Amarah yun. Nilalasahan lang po niya yung pagkain. Tapos, nilalabas niya din. Yes. Lasa lang yung gusto niya, pero hindi niya gustong lunukin. Sarap ng sauce. Isa lang. Ay, thank you. Sarap ng sauce. Dali lang ha. Ang tagal. Busan ko lang. Sarap. So may suka. So may sa suka. So next. Wow, napapa-thumbs up oh. Ano next? Next is Cheese corn. cheese corn. Tikman natin yung cheese corn. May makulit na bata po. Ang sarap, no? Tayo. Next, French fries. Patulad. Ah, Joyce. yeah, naman na. Kakataman yan eh. Malamig na po siya. Kulang Next. pa nga to eh, no? Next. Oo, kulang. Ayun Kulang pala, pa. oo. Kulang siya kasi wala kami mabili ng fishball, kikiam, Ang hirap. lumpiang toge. So, sabi namin kung ano na lang meron sa bahay, yun na lang yung gamitin namin. Next is siomai, love. Ang binili na lang namin dyan is yung squid ball, Wait lang, ano to? Kainin mo na yan. siomai. Yun. Kasi yung cheese corn, may mais kasi dito. Yun. Kulang pa dyan, meron pang ano, pritong isaw, calamares, proven, chicken skin. Yun ang mga street food, kwek-kwek. Yung kwek-kwek. Wala eh. Wala po mabilhan. Ang hirap po. So yun, teka lang. Kain po ulit. Sarap ng siomai. Sarap. Maganda yung nabilan mo ah. Thank you. Pangalanan ko ba? Upo na, Ayun bilan. na tayo, guys. Parang lang. Because food is life. O yung minane. Ay, masarap din to. Yung minane. Sauce, ay, sorry. Masarap din to. Isaw, Minane, sauce, produkto ng ano to, ng bayan namin sa Laguna. So this is mayonnaise with Suka. ketchup. Ako suka. Wala sa suka. Lahat po siya masarap, syempre. Thank you ulit sa pag-guest. Alam mo naman ba sa pagkain? Kung maiisip ko. Nako. Ayun, nasasabihin ng mga tropa ko, my God! So may batang makulit nga. Hindi po yan araw-araw mini-merienda ni Amarah. Baka akala po nila dyan. Hindi yun. Hindi namin ito mauubos. May abangers sa labas, sila nanay at si tatay. So, Diretso. kain ulit tayo. Banana Q naman. Sa Pilipinas, maraming klase ng mga street food. So kung lahat yon kukunin na, lahat yon nandito, so malamang nakakalima ka pa lang, Busog ka na. busog ka na. So okay lang yung kung ano yung available yun na lang. Saka mahirap lumabas ngayon. At ano yung Sarap nga ng hotdog? sauce ko, no? Sarap. Ang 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 ang. Ay. Ano ba yun? Kanina pa kasi siya gustong kumain. Sabi ko, saglit lang.
Hindi mo alam kung anong dadamputin mo, no? Saw-saw tita. Sige. Sarap. Sarap. Saw-saw. Napansin niyo yung hotdog, kuluntoy na. Kanina pa kasi to. Pero masarap. Masarap pa rin. Kasi tender juicy. Yeah. Balik natin. Next natin. 100 pieces hotdog challenge. Gusto ba donated mo eh? Ha? Sponsor. Nung high school ako, doon sa tagdiran nung school namin. Ang dami talaga, ganyan. May banana queue pa, meron pa nga yung ano, yung... Eh, dito sa harapan mo, ano yung bumuhay sa'yo nung high school ka? Na merienda? Street food merienda? Squid ball. Squid ball, tsaka yan, mga chicken nuggets. Ay, minane! Number 1. Ito, yan. Ako nung elementary yan. Minane. Tapos nung high school, Minane yan. banana Q. Banana queue. Meron pa nga yung ano. College, level up na, mga french fries ng McDo. Oo, yeah. Oh, yun lang naman. Tapos Tsaka nga yung ano, wala dito yung proben. Nako, number 1 kung hilig yun. kaya, Ganyan. mahihain po kasi yung bisita namin. Pero magkukwento yan, magkukwento po yan. Nahiya ako. Nako, magbibideo ko na naman sa akin yung mga tropa ko. Ay, So may humihingi pa, Ayan. saglit lang ha. At dalawa. Hindi, masarap. masarap yung sauce. Hindi dapat ako naman ngayon siya. Hindi, ginagamit na. Hindi mo kita po. Parte namin yan, ano yun. Lagyan mo si nanay dyan. Sandali lang po may nangihingi po sa lab. Nung nagde-date kayo ng asawa mo ngayon, nung magjowa kayo, ano yung nanditong merienda nanditong street food merienda, ano yung malimit pinapakain niya sa'yo? Ano nga yung pinamimerienda sa'yo nung asawa mo na ngayon na dati mong jowa? Asawa ko na ngayon na dati kong jowa. Oo, yung asawa mo ngayon. Isa lang yun, baka ibig sabihin nila. Hindi nga, dati mo yung jowa. Okay. Asawa ko na ngayon. Ano? Wala, ganyan din. Ganyan lahat. Minane. Mahilig kasi siya sa suka. Taw-taw. Minane? Fish ball. Squid ball. Ano pantulak? Magtutulakan na lang kami. Siyempre soft drinks. Masarap yung masarap din yung french fries na plain lang. Pero gusto ko may cheese. May cheese ako eh. Cheesy! Yan. Oh, yung So, minane. So yun na nga, nag-enjoy na kaming lahat dito. So walang kabuluhang street food merienda challenge or mukbang. Kayo nang bahalang isip kung anong tawag doon. Pag kasi pagkain, nawawala na yung kwento. Basta sa pagkain, talagang trip namin yan. Kahit anong pagkain, basta masarap. Para tinontak. So may batang makulit. So maraming salamat. Maraming salamat sa aming bisita na dumayo pa sa ibang bansa. Galing po yung ibang bansa. Nigeria. Maraming salamat. So sana po nag-enjoy kayo kasi nag-enjoy kami dahil syempre pagkain to, sino ba namang hindi mag-enjoy? Kahit yung batang maliit nag-enjoy. Enjoy. So mukhang pagod na siya. Maraming salamat. Maraming salamat. Marami rin salamat sa ating bisita, sa aking kapatid. Maraming salamat
guys. Thank you for watching. And sana nag-enjoy kayo. Love lots, baby. Close the camera. Close the camera. Paano yung close? Thank you guys. O ano? Ano sasabihin mo? Love lots. Ay, ang pagkain kita.